Hi, teacher. I'd like to ask if you could feature our tatay's 80th birthday celebration in Pansol, Laguna on your docu-vlogs. This occasion is very special and memorable for our family, and it would be such an honor if you could be part of it and share our story. This is our family photo circa 2000. My late great-grandma, Nanay Pilar, took us here as we were celebrating the graduates. Fondest memory? Parang nalalasahan ko pa rin yung chlorine sa pool. Our dearest Papa June has been a zookeeper at Zuri Tagaytay since 1994. At sa sobrang hardworking niya, bibihira niya makasama ang kanyang mga high school barkada and even kami na mga anak at mga apo niya. That's why when his 60th birthday was approaching last June 23, 2025, si Tita Cora messaged me and told me that they're having a surprise birthday party for Papa June. Seeing Papa happy on his special milestone made me happier. Yung Pansol is parang space and storage ng memory dahil nakilala na rin siya ng panahon. Baka talon sa pool, baka halubilo with family. Andyan lang yung Pansol, hindi siya nakawala. First time ko dito is yun, with my whole family. Yun, dito kami, nag-swim lang kami, nag-try. Sabi ko nga, ano tong place? Kasi sanay ako sa pool. Sabi ko, pool ba to? Parang, di naman. So yun, itong place na to talagang memorable siya. So whenever friends na gustong mag-try, mag-hot spring, talagang ito yung unang nire-recommend namin sa kanila na they should try. You go to Pansol, you want to relax because of the water. The water, that's a big difference for experience. This has been discovered by my dad and my mom in the year 1949. Ano po ito, paliguan ng kalabaw. Because my grandfather po was advised to look for a hot spring. Actually, he was told to go to Los Baños. But fortunately, my dad saw this and he developed it. Pansol, it was named Pansol because Rizal had a bakery or a store where she wants to buy pandasal. And then pan, and then it's two words, pan, and then the sol is hot. Ito na po yung aming family business. Titry nila talaga to develop it and para ma-open sa public. I think this started for 15 cents as entrance. The oldest is Pansol Hot Spring, but it's not operational now. And this is the only one left with running water and volcanic cinder flooring. Because Mount Makiling is a volcano, the water has a lot of mineral contents and it's very high in sulfur. That's why the flooring is volcanic cinder, no chlorine. It's therapeutic. A lot of families want a private resort. I think this is one of the cheapest. Favorite kasi ito ng dad ko. So my dad passed away last 2022. And ito yung pinaka-favorite place niya. So whenever we go here in the province sa Calamba, lagi kaming stop over dito kasi he really likes this place. Lagi siya nag-swim, nagpapamassage. Weekends and holidays, almost all the houses here and private resort, there will be a lot of people. This is relaxation for me, entertaining guests, talking with different kinds of people, and from there, I also would learn other things from them, and I'm happy doing that. For me, dream vacation ko is yung hindi naghahabol ng oras and hindi nagmamadali na we need to wake up early kasi may ganito, may ganyan-ganyan. For me, a dream vacation is yung pupunta lang sa isang lugar. I can do whatever I want. Hindi ako napapressure sa time. And syempre, kasama yung family ko na kahit naman saan pumunta basta kasama yung family mo, masaya kayo, may bonding. Kahit ano yun, magiging dream vacation talaga siya for me.
Caretaker lang po ako dito. Yung naglilinis. Yun yan. Ikaw ang magmamahala ng ano, resort. Ikaw ang alin nung may-ari nun, ikaw nang bahala, maglinis ka nun. Sa resort, kasi pag caretaker ka dyan, kailangan dyan ka lagi. Araw-araw ka dyan. Basta't inaano ko lang sa buhay ko, video, wifi, gasol. May customer din na ano na parang balasubas ba yun? Kakainin dyan, nangangalat lahat dyan, no? Pati kaldiro nga dun, no? Iniiwanan nila. Hindi yan papaalam, maalis na lang bigla yan. Minsan, kung dami suka ni Su. Tanggalin mo ni. Ang pansol para kasi ano na siya yung kapag dito yung buhay na buhay parang Manila, di ba? Lalo pag weekends, makikita mo, sari-saring tao, traffic, lalo pag walang nga mga pasok kaya naandyan na sila, di ba? Still alive talaga mga tao hanggang ating gabi, hanggang madaling araw, gumigimik, dyan lang mga lasing, bumibili ng alak, lakad dito, lakad doon. Oo, maraming tao, mga nakatambay. Well, bihira na mangyari. Hindi talaga lahat ng left and right na swimming pool may customer. Wala nang budget siguro sila o hindi na nila priority may mga dala-dala na sila para may makatipid. Siguro ang makakagawa ng mag-outing yung may sobrang pera. Diba? Yung talaga may extra pinaglaanan. Hindi nila iindahin. Ang talaga yung mga aksidente lang ng mga hindi nakahanda, yun lang ihinto sa'yo. Bibili. May mga customer na hindi marunong tumawad, hindi sarap sa pakiramdam, hindi mo na kailangan mag-explain. Yung iba parang kala mo nakakuha ng kaaway, galit ka na pag sinabi yung price. Yung 150 magiging 250 pesos. Kailangan ganun talaga eh. Isa babaksak presyo mo na para lang wag masiro. Mas masaya ang buong mga taga-Pansol pag marami naliligo. Pero pag ordinaryong araw at wala naliligo, parang wala, parang baryo lamang. Oo, tahimik. Miski mga tindahan, mga close. Pero yung lalo sa loob ng Pansol, sa pinakasentro, kita mo yan, left and right ang mga tindahan, oo. Talagang dun, buhay na buhay lahat ng negosyo, nagtsatsaga, hanggang hating gabi. O, kaya ang buhay namin, doon sa mga naliligo rin sa resort. Kasi itong likod namin, puro resort din to eh. Kaya pag may lumiliko dyan, at mga may naliligo, may pag-asa tayo. Oo, kasi tayo lang yung malapit natin, dito eh. Oo, marami na nakakausap, ang nagtatanong, at hindi bibili, oo. Summer. Hindi mo kami na kasi nakakalis dito pag summer. Kasi lagi dito may customer. Hindi makakaalis ganun. Kasi dati, hindi lang naman ito binabantay ako doon sa dulo dyan. Nagbabantay din ako ng resort dyan. Bago ako lumipat dito. Hindi ka makapagbakasyon. No? Kung may kasama ka siguro, papalitan pwede. Pero kung ikaw lang, hindi pwede. Ako, gusto ko nga sana makarating dito ng beach, mga white sands, diba, yung mga ganon. Hindi ko pa naranasan yung mga ganon. Sa mahirap ng buhay ngayon, Diyos ko, okay na yung kakain ka ng 3 beses ang araw, makabayad ng utang, sa araw-araw makahulog. Kahit misino kabataan ko, di ko naranasan mag-outing kasi puro ko trabaho. Siyempre, di ba sama naman yung puro trabaho, di ba? E miski naman ako naboboring, napapagod, wala lang magawa, no choice lang talaga. Ako may mga kakilala man ako dyan sa na caretaker, pwede mo ako mag-swimming pag ordinaryong araw, walang siguro talaga iba talaga ang feeling ng pag hindi taga rito. Pero gusto mo magbakasyon kung kaya mo? Oo. Siyempre. Bakasyon yun eh. Ano ba yung bakasyon para sa'yo? Maganda yun, bakasyon. Kasi minsan lang yan, sir. Pansol. Para sobrang konti lang ng memory ko sa Pansol.
I mean, nakatira ako sa Laguna pero hindi naman ako ganun ka-active pumunta sa Pansol. Feeling ko kasi dahil nandyan lang siya, alam ko anytime pwede kong puntahan. Na-imagine ko yung Pansol dati, parang ilog lang siya na bundok, na may mga nagte-trek lang doon, may mga nag-hike, naliligo sa hot spring. Ganun lang siya. Tapos siguro feeling ko nakaisip yung iba ng i-business yun since madaming pumupunta. Pag sinabi mong Pansol, automatic may isip mo ihaw, alak, salbabida, videoke, lasing sa gilid ng pool. Di ba? Yun yung maiisip mo eh. Automatic yun, break. Maski kahit pa paano makalimutan nila yung mga iniisip nila sa syudad. May one time nung nagtatrabaho pa ako, a corporate job. May team building kayo next week, hot spring. Pag mga celebration ng family like sila Chester, basta anything na mabilisan, Pansol yung mapupuntahan mo talaga. Kasi nandyan lang talaga siya. Perfect vacation, feeling ko be present. Kasi as creatives, madami kang ine-edit, madami kang shoot, mahirap tanggihan dahil syempre kailangan mo mabuhay. Konsepto ng bakasyon sa akin is yung maibigay ko yung sarili ko ng 100% sa pamilya ko. Which is minsan hindi nila nakukuha during the day na may trabaho ko. Kahit gaano ka busy in life, feeling ko dapat bigyan mo ng atensyon yung mga bagay na yon. May bakasyon mo man lang yung family mo, may bakasyon mo yung wife mo, yung kids mo. Hindi mo nakita yung anak mo na lumaki nung araw na yon, which is dapat i-savor mo pag nagbabakasyon ka. Kasi yun lang yung day at yun yung mga times na makikita mo silang masaya din. Siyempre, kung masaya sila, masaya ka din. Isa sa mga parang tumatak sa akin is si Kuya yung nagbabantay ng pool. Kasi sa atin, nung pumunta tayo doon, naghanap tayo ng break for us. Pero nung tinanong ko siya kung nakapagbakasyon na ba siya, ang sagot niya is hindi pa. I mean, iba-iba tayo ng konsepto ng bakasyon. Siyempre, may konting lungkot din na, alam mo yun, hindi pa siya naka-experience ng bakasyon, which is nagtatrabaho siya sa bakasyonan. Pero imagine mo, sobrang hirap din nung ginagawa ni Kuya. Dahil after nun, may mga lasing, may mga kalat. Yung iba nga daw, hindi na nagliligpit eh. Natutunan ko na parang kahit gaano ka busy in life, feeling ko, dapat bigyan mo ng atensyon yung mga bagay na yon. Pagiging present dun sa moment na yon, yung sobrang short moment na yon, sobrang priceless yun para sa akin. At pag nagawa ko yun, buo na yung taon ko, feeling ko, or buo na yung mga susunod kong mga araw. Parang fuel ko yun para makaipon ulit, para makapagbakasyon ulit. Pero, di ba mali yun? Kung balik na rin mo yun na parang kailangan ko lang ng ganitong amount for me to live, and then the rest is bakasyon. Yun talaga yung goal. Parang feeling ko dapat ganun. Kung gusto nyo ng mabilisan, makonect kayo agad, feeling ko Pansol is the place to be. We visit here, not only to swim, but syempre to remember na, dito favorite ni Papa to. May special place siya sa heart namin, gano'n. Masaya naman ako dito kahit walang pera, ganon. Hindi ko alam, ang hirap i-explain eh. Dahil ba, dito yung mga kakilala ko, dito buhay ko eh, parang ganon eh. Ito buhay ko eh. Teka, may sense ba yung sinasabi ko? Hindi nga.